Ito yung inahin naming manok. So napisa na yung kanyang mga itlog pero merong isang natirang isang itlog na hindi pa napipisa. Ito. Susubukan nating i-hatch siya. Tulungan na mapisa para matulungan yung cesium na lumabas. Parang CS o parang cesarean section, di ba? Tatanggalin natin tong mga shell. So ayan, buhay po yung sisyo at narinig po natin yung sound. Kumbaga sa baby, ito yung iyak niya. Ano yun? Blood. Papi, blood. Papi, blood, daddy. Bakit may dugo? May dugo yan. Amazing, di ba? Sa loob ng shell, hindi mo akalain na mayroong isang buhay, di ba? Isang nila lang sa loob ng shell na kalimutan ng hard shell. Nari, paano yung kakasya dyan? Paano yung kakasya dyan? Kasya sa? Kasi sa loob ng isang itlog, ganyan kataba. Nagkasya yan siya. Kaya dapat talagang malabas na siya dyan. Sobrang sikip na yan dyan sa loob. Lumalaki na kasi yan. Hindi makita na sobra. Ang cute. Pag ganyan yun po, ano yan? Kadiri lang may dugo. Naka-ano siya, naka? Ano natin dyan. May nahanap lang kasi akong basahan. Dapat merong basahan para pagdalagyan ng ano, something na tela. Ano yan? Sorry, walang putan. Hindi pa yan matanggal. Ano yan? Pusod na. Pares na pala yan para sa amin. Kailangan mapainit-initan muna natin. Kaya bakit? Sa initan. Kung daddy matatanggal daddy yung pusod niyan? Daddy? Para matatanggal daddy yung pusod niyan? Pag mag-dry. Ba't naiinitan siya para... Para maano? Basa pa siya o. Kaya makamayan yung konek dito sa pusod niya. Para siya parang sa tao pag may malaking bata. May nakakonek sa pusod doon, madali yung pagkain. Para dumadali yung pagkain na may shell. Bago pala magsishell, bago pa malapit na lumabas. Nakakonek dali yung shell sa, ano yung shell sa pusod niya. Sa line na yun. Mayroon madali pagkain. Parang magbuhay siya. Bago line na yun. Line na yun. Parang siya kakasya siya ng pag-anun. Paan niya pataas. Kaya taas niya. Ginaganon, inaabot sa mukha niya. Kaya nung magkasya. Talakang taba-taba niya. Liit-liit. Brown, hindi white. Kaya hindi na siya nagsasalita. Wala na siyang sound. Baby. Kip. Ano to? Yung ganda ito. Kailangan niya pa na yan ng init. Kasi pag sa nanay niya, iba nakalimlim yung nanay.
tama lang yung init na nabibigay sa nakakapag ano nadadry yung ano yung sisiw. Parang ano, yung iba ginagamitan nila ng incubator. Pero sa atin ngayon, yung init lang muna ng araw yung gagamitin natin. Titingnan natin kung okay rin. Hindi ba naglalabasan na yung balahibo niya? Mm-hmm. Pag baby pa, bawal pa siya ilabas ng ospital. Kailangan pa magpahangin hangin. Papasok yung hangin sa loob niya para lumalaki. Ngayon ilagay ulit natin siya dito, parang sa nest lang niya, tapos takpan ulit natin, paarawan. After 15 minutes pabalikan natin. Ito na siya, parang wala pa rin masyadong pinagbago, mahina pa rin siya, hindi pa rin siya masyadong magalaw. Para siyang nakagel, matigas yung kanyang buho. Nag-open na yung eyes niya. Inaalis ko yung mga balahibo na nakadikit sa balat. Para kasi yung gel na nakadikit parang yung sticky. Di pa rin naaalis talaga tong ano yung nakadikit sa bandang puwet niya. Parang pag pipiliting tanggalin, budugo. Para siyang newly hatched eagle, parang agila. Kung mapapanood mo sa TV. Hold mo, hold. Hold. Bilis kumapal ng kanyang mga balahibo. Wala pang isang oras to simula kanina na tinagal natin sa shell. Di ba dumadami na yung buhok niya? May nakikita ka pang mga balat. Yung mga balat niya susunod yan sa takpan na. Iwan ulit natin siya, babay muna. Masyadong mainit yung araw. So, tatakpan muna natin siya. Ayan. Pero huwag nang tatakpan lahat kasi kailangan mayroong makakahinga pa rin siya. Diba? Nandiyan o. Ayan. Doon siyang hingaan. Yun! Galing! Namimintan na siya. Wow! Ang dami ng balahibo. Chiki-chiki. Aray-aray-aray. Chiki-chiki. Chiki-chiki bom-bom. Wow. Ang galing. Ito na siya. Open na yung kanyang mata. Binalik ulit natin siya dito sa nest niya at after 15 minutes, ito na po yung kanyang itsura.
Ngayon, susubukan natin na, ano, dali natin sa nanay niya. Tingnan natin kung marirecognize siya. Makikilala ng nanay niya itong kanyang sisiu. Pagkamat hindi siya yung nag-hatch. Titingnan natin kung baka pasutukain. So, ito, parang sobrang mahina pa rin siya. Hindi pa rin niya kayang maglakad ng maayos. Tatanggalin na lang natin ito. So, ito na nga, tinanggal na natin. Gabi na, dinala ko na lang dito sa loob ng bahay. Tatalo, pag-imara, pag-bulanan. Chiki-chiki. Chiki. Chiki-chiki. Mamaya ilalagay ko lang siya ulit sa nest niya doon sa tela na improvised nest. Tapos tatakpan lang natin magdamag, titingnan natin kinabukasan kung mas maayos na yung sitwasyon niya, mas nakakalakad na siya ng maayos, so makikita natin kinabukasan. Ang sakalap ng kalagayan ng mga manok, no, lalo na yung mga 45 days pagkapanganak sa kanila, tapos or pagka-hatch. Tapos, after 45 days, ay nasa market na sila, di ba? Ang cute-cute ng ganitong sisyo, no? Nung maliit pa siya, sarap hawakan, sarap alagaan, di ba? Yung ganito. Parang napaka-inosente, walang kamuwang-muwang. So, ito na po, umaga na po, after 16 hours, ganito na po itsura niya, fully developed na yung kanyang mga balahibo, pero ganun pa rin, hindi pa rin siya makalakad ng maayos, mukhang hindi pa rin niya kakayanin, makasurvive ng ganito kasi aalis ako, so hindi ko po pwedeng iwan ng ganito lang sa nanay niya, baka tukain o kung ano. Ang galing din talaga ng instinct ng mga hayop, no, kahit hindi sila magkakasama, pero alam niya talaga kung sino yung mga kapatid niya, kung saan siya belong, no. Pero kukunin ko muna to at ibabalik ko lang mamayang hapon. Eksaktong mga 24 hours na. 4 o'clock p.m. na, eksaktong 24 hours na simula nang ito'y mapisa mula sa shell. Titingnan natin at ibabalik na natin sa nanay niya. So ito, tingin mo, malakas na siya, marunong na siyang maglakad ng maayos, ng normal, na kamukha na niya yung kanyang mga kapatid ng mga sisiu. Pero parang shy pa rin siya, ito, mukhang loner, hindi siya pumupunta sa kanyang mga kasama. So ito, ayun, nararating na niya yung kanyang mga kasama. Eto, siguro sabi niya, ang dami niyang mga kakambal, marami pala sila. Observant pa lang siya, oh, mukhang nagpapapansin sa crowd, sa grupo. O tingnan mo, hindi na-recognize ng nanay na ibang sisiu. Ayan. So ayan, pwede nating iwan sa nanay niya, hindi na rin naman siya, tinutuka. So ayan, magiging maganda yung buhay niya sa nalagaan siya ng nanay niya. Kasama yung kanyang mga kapatid. So, yan, nakita natin kung paano nag-transform, di ba, mula sa balot. Tapos, naging ano, kung paano siya naging sisiu. So, yan yung buhay ng manok, di ba? Makikita natin kung paano siya naging, ano, na-develop yung kanyang mga balahibo. So, dito lang muna. Thank you for watching. Bye-bye!